Ilang LGU po sa lalawigan ng Pangasinan muling nagsuspindi naman po ng face-to-face classes dahil po sa matinding init ng panahon. At ngayong araw po, inaasahan po na papalo ang extreme caution level po ang heat index ayon sa pagtataya po ng Pag-asa. Posible po ang heat exhaustion at heat stroke sa ganitong init ng panahon. Dahil dito, ilang lokal po na pamahalaan sa Pangasinan ang muling nagsuspindi ng face-to-face classes bilang pagsasaalang-alang sa kapakanan ng mga mag-aaral at guro. Sa Urdaneta City, simula ngayong araw hanggang sa Biyernes, kansilado ang face-to-face classes sa pampubliko at pribadong paaralan at sa lahat ng antas. Inanunsyo rin ng lokal na pamahalaan ng Santa Barbara, Papandana na sa hapon ay mag-shift ang klase sa blended learning sa lahat ng antas ng pampublikong paaralan. Samantala, Idol, sa pinaka-latest natin, kanina yung in-announce po natin po na mga bayan na nagsuspindi ng kanila pong mga klase ngayong araw po na ito, yung mga mag-half day po, Idol. Ay narito po ang updated po na listahan po natin. Ulitin po natin, preschool to senior high school sa Kalasyaw po, public and private ay wala pong pasok ngayong araw. All levels po at half day sa may Malasike hanggang March 14, Urdaneta City hanggang March 14, San Fabian hanggang March 14, half classes lang po yan. Yung hapon wala pong pasok. Ang bayan po ng Mapandana, hapon wala pong pasok sa lahat po ng pampublikong paaralan. At Santa Barbara, hapon din po walang klase sa pampublikong paaralan. IFM News. IFM News. IFM News.